Ayaw ka mo ipausap ang manok nga mag-asawa. Ang ulo nagtratrabaho ay ang ikong naglalaman. Ayaw ka mo ipausap ang manok nga mag-asawa. Ang ulo nagtratrabaho ay ang ikong naglalaman. Di akay maruruyan, kay lagas ka na hinturong. Agiyang pangins ka katuig ay mailing ka na sa balik. Di akay maruruyan, kay lagas ka na hinturong. Agiyang pangins ka katuig ay mailing ka na balik.